Hi everyone and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is another makeup tutorial na naman ang aking ituturo para sa inyong lahat. Siyempre sa mga baguhan sa makeup, yung mga tamang gamit ng mga brushes, kung para saan ba to. If you're interested in this video, ayan, just keep on watching. At syempre sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa aking YouTube channel, ayan, just make sure to hit the subscribe button and of course, hit the notification bell para mas updated kayo sa mga susunod ko pang uploads. As you can see, si Mayora, ayan, naka-turban, naka-headband. Kasi diba usong-uso ngayon yung mga terno-ternuhan ng headband and of course, face mask. So, syempre, ito nga yung face mask. Ayan, o, diba? Nakakatawa naman. Ang ganda-ganda ng design niya. So, syempre, pag lumalabas tayo ng bahay, since quarantine pa rin po ngayon, so, general community quarantine pa rin ang buong Lipa, Patangas. So, pag lumabas tayo ng bahay, so, syempre, mask is a mask. So, ayan. Ang mask natin. Ayan. So, pwede siyang lagyan ng tissue sa loob or di kaya ay disposable na face mask. And ito yung ating headband. Diba? Ang ganda-ganda. Ang cute-cute. So, nabili ko lang to sa halagang, alam mo kung kano? Sa halagang 50 pesos. So, diba? 49 pesos only. Actually, 49.50. Parang ganon. So, 50 pesos na rin siya. And, marami na rin naman kasing nagkalat ng mga ganito na binibenta sa mga online shop, binibenta sa mga kung saan-saan, mga merchandising store. Ayan. So, marami kayong mabibilhan. So, guys, ayan, syempre, para mapangalagaan ang ating kalusugan, ayan, every time na lalabas tayo ng bahay, so, dapat lagi tayong naka-mask. One eternity later. Ayan. So, magme-makeup na po tayo. And medyo clean na yung face natin. Ayan, kasi galing kasi ako sa labas kanina. So, medyo nag-facial wash muna ako para mawala yung mga germs. And, syempre, mag-moisturizer tayo. So, I will be using Beauty Maze. Ayan, syempre, by Mama Aunt Futes. So, setting spray ito. Ayan. Teka lang. Parang tagilid. Ayan. Para mas refreshing. Ayan. So, syempre, sa mga baguhan sa makeup, ayan, medyo budgetarian. Sa mga budgetarian, marami kayong pwedeng gamitin ng mga moisturizer na affordable. So, this time, I will be featuring in you is the iWhite Korea. Ayan, Aqua Moisturizer Whitening Vita. Actually, matagal ko na itong ginagamit since nung nag-start din ako mag-makeup na lagi ko siyang binibili. And, napakamura lang nito. As in, super budget ako talaga. So, sa mga budgetarian dyan, ayan, ito na. Ito na yung pinakasagot na pinakamurang moisturizer natin. Say what? Details on 22 pesos. 22 pesos only. So, absorbent talaga siya. Kasi, paano masabi? Absorb na absorb ng skin natin once na ini-apply natin yan sa buo nating face. Pwede pa rin kayong mag-apply ng mga primer. Kahit ka paano ma-hide yung mga pores, kung may mga blemishes. So, mag-set na rin kayo, maglagay na rin kayo ng primer. So, this time, hindi na ako masyado mag-primer kasi nasa bahay lang naman ako. Oo, quarantine. Quarantine din naman. At hindi naman ako masyado naglalabas. Hindi naman siya masyado exposed sa labas. A few minutes later. This time, I will be using my foundation brush. Actually, ito yung pinaka-foundation brush ko. May foundation brush kasi na stippling brush, yun yung flat top kabuki. Pinalitan ko na siya. Ganito na lang ginagawa ko. At saka, ang ating, syempre, beauty blender. Ayan, medyo madumi pa rin nga ang beauty blender ko. Hindi po nalalagpan. Oh, no! And next is our concealer. Ayan. Ito yun, guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na stippling brush. So, ayan siya. Ito yung medyo flat top. Flat kabuki. So, pwede mo siyang gamitin pang-blend. Ayan, pang-blend din siya ng concealer. And, pwede tayong gumamit ng ganito. Ayan, ganito. So, pang-conceal yan. Pwede dito sa ilalim ng aking under eye. Actually, bihira ko itong gamitin eh. Itong stippling. Kasi pag, wala lang, kung ano yun lang yung trip ko, yun lang yung ginagamit ko. So, next is ang ating powder brush. Ito yung pinaka-casing niya. Siyempre, Miss Bella yan. Ayan. Ang cute-cute kasi nito nung una kong ma-receive. Ayan. So, Miss Bella. So, ang ganda-ganda niyang paglagyan ng mga makeup mo. Ayan, so syempre sa mga baguhan pa lang dito, sa mga newbie kagaya ko, pwede nyo rin siyang paglagyan ng makeup nyo. Ito yung ating powder brush. So, this powder brush are large and rounded yung powder brush natin. Diba? Ang cute-cute nga ng kulay niya eh. Aesthetic. Medyo rose gold yung color niya. Ito naman is black. Black yung mga handle. So, ito, nabili ko lang to sa Dubai. Basta Milk J. Mick J. O Mick Yage. Mick Yage. Whatever. Powder na tayo. Okay. So, tapos na tayo mag-powder. This time naman is we will be doing our eyebrows. So, syempre sa eyebrows naman, wala namang masyadong rules din dyan kung ano yung gusto nyong gamitin sa kilay nyo. So, may ibang mga girls na mahilig sa maglagay ng powder sa kilay. So, powder ang gagamitin, ginagamit. Pwede rin naman ang stick, kagaya nito. Ayan. So, eyebrow stick na meron siyang spoolie na rin sa bandang dulo. Ayan. So, syempre, mas convenient yung ganito kasi pag nagmamadali ka, ayan. So, pwedeng ito na lang yung bitbitin mo. And, yung iba naman is, yun nga, ito nga yung merong, ayan, ito yung medyo small angled brush with spoolie sa dulo. Ayan. So, syempre, wax kasi yung gamit mo, syempre, mas haba yung buhay ng kilay mo. Kahit paano, tatagal siya ng maghapon. Or, depende sa'yo kung pawisin ka, or ano, kung hindi naman, at hindi ka naman oily, so maglalas talaga yan for a long time, or for 24 hours, or for one day. Ayan. So, sige, we will be doing our eyebrows. A few inches later. Ayan, so ako po ay nagbabalik. And, as you can see, ayan, may eyebrows na po ako. Siyempre, courtesy of this eyebrow brush. Magkukontour na po tayo. Diba? As I can see. Ano yan? So, we will be using a contour brush just like this. Ayan, ito yung ang tag dito, oh no! Angled, ayan, large angled brush. Ayan, so dual-ended siya. Kasi ginagamit ko siya for nose contour. Itong mas maliit. And, very essential to sa akin kasi nga rounded yung face ko. So, mas madalas, gamit na gamit ko rin siya. So, ang pagkakaiba nito is, this is round. And, ito naman yung angled. Ayan. So, pahilis siya. Angled. So, ayan. Yan yan. So, yan ang pagkakaiba niya. So, syempre, magkukontour tayo. 1 hour later. So, next, nose contour naman. The blush brush. So, syempre, eto nga, compare mo dito sa mas malaki ng konti si powder brush. And ito namang si blush brush is nasa sa inyo na yan kung gusto nyo ng ganyang kalaki. Ito para sa blush nila. Ayan. Kasi pag medyo angled kasi kahit pa paano, naigagano nila yan. So, diba? O, pag ganon. Pag nagbablush kasi syempre, diba pataas. Dito sa apples lang ng cheeks natin. So, I will be using 2 colors. So, pag may mix-mix ko lang yan. Medyo nabibilasan ba kayo mga girls? Charas. We will be proceed sa ating mga eyeshadow brushes. So, sa eyeshadow, wala rin namang rules kung anong brushes ang gamitin mo, ano. So, nasa sayo na yan kung anong gusto mong mga eyeshadow brushes. Basta, alam nyo kung paano siya gamitin. As you can see, ayan, marami po akong ginagamit ng mga eyeshadow brushes. Kasi mahilig kasi akong, ano eh, explore sa mga colors. Gusto ko yung dagdag ako ng dagdag. Akala ko, hindi pa masyadong pakak na pakak yung eyeshadow. Pero, medyo okay na pala siya. Kahit dalawang klase lang. or ganito lang. Ayan, nasa sa inyo na yan. Start tayo sa large blending brush. Ayan, so ito yung large. Ito yung small. Ayan, para sa ating crease. Ito yung refine. Ayan, pang-define. And ito naman yung parang medyo small angled. Ayan, so medyo angled siya. So, reddish. Ayan, reddish. So, tap the excess. Iba, gumagamit ng brush na ganito. Nagkaka-crease kayo ng eyeshadow, so syempre kailangan nyo muna ng concealer. Lagyan ng concealer yung gitna para mas kumapit yung ating glitter eyeshadow. So this time, ayun, sige, subukan natin mag-cut crease. Ano? We're going to get some glitter eyeshadow. Diba guys? Ayan. Mas pak na pak. Ganun. Mas kapit na kapit yung labanan. Ayan, nakakatuwa naman. Hindi man ako ganun ka-perfect mag-eyeshadow, pero bahala na kayo sis. Bahala na kayo mag-explore. Oo, kering-kering yun yan. Kering-kering bumbum na yan. O, diba? It's only game. And, so, tapos na tayo sa eyeshadow. A few inches later. So, ako po ay nagbabalik. And, as you can see, ayan, nakapagtungkil na po ako. Ito na po ang ating tungkil. Ito yung ating highlighter. Ito yung ating bullet type brush. Ito yung pencil brush. Yung highlighter, ito yung tinatawag na fan brush. Alright. Ayan. Diba? Medyo nagkaroon ng glamour ang ating nabuhayan, ang ating ilalim ng mga mata. Dahil hindi ko alam kung saan napunta yung aking highlighter. Ayan. So, nawawala po ang aking highlighter. Hindi ko maintindihan kung saan siya napunta. So, mag-purchase naman po ako ng panibagong highlight. Oh, no! And, ayan. So, sige. Mag-try na lang tayo ng ibang product para makapag-highlight tayo dito sa ating inner corners ng ating mata. Ayan. Ito yung tinatawag ni Ate May na golden muta. Ayan. Tapos, golden muta. Yung iba gumagamit fan brush para sa ating highlighter. Ayan, ganyan ginagamit. Pero pag nagmamadali pa rin ako, ayan, as in tayong kamay lang ang ginagamit para mabilis. Ganun. So, sige, idip lang natin yung kamay natin. So, konting-konting highlight lang naman ang kailangan. Ay, kaiba. Iba to sis. Iba talaga tong sassy lady. Ayan, iba talaga yung sassy lady. Iba talaga kumaura yan. Diba? Oh, pak na pak ang highlight natin. Oh, laban, sis. Ayan. Yung iba, naglalagay din ng highlight dito. Dito din. Ayan. Sa Cupid's bow. And, sa ilalim ng ating brows. Wala. Kung may white eyeshadow kayo, pwede rin kayong gumamit ng ganun. Okay, iisa yung aking bullet type brush. Huh? So, ipag-mimix ko na lang ito. Ang aking crayon pen. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mag-mix and match lang kayo ng colors. Meanwhile. Ayan, so this would be the final look. So, dito ko na po tinatapos ang aking vlog for today. At sana marami po kayong natutunan regarding sa tamang paggamit ng ating mga makeup brushes. Ayan, sa tamang pagpili din. So, go! Bye-bye na kayo sa Lazada. Ayan, marami po kayong makukuhang mga very affordable na mga brushes doon. Ayan, may mga deals po sila na sobrang super affordable. So, if you guys enjoyed this one, ayan, don't forget to hit the thumbs up button. And of course, don't forget to subscribe to my YouTube channel. And of course, hit the notification bell for you to be notified every time when I have a new uploaded video. So that's for all today's video, guys. And I will see you on my next one. Mwah! Bye-bye!